Ang hinihingi lang namin ay pagkakapantay-pantay. Isang mapayapang pagbabago sa pamamagitan ng edukasyon at gawaing sibiko. 1, 2, 3, 4, 5. Sa inyo mga cancer, ito naman si Paolo para magkatid mga kuno. So, siguro naman alam nyo na yung babaeng kinuha ang Philippine representative sa isang YouTube channel na kailangan nila i-represent ang kanilang bansa sa iba't ibang paraan. Like, magbilang from 1 to 5. Siguro kilala nyo na siya. Kilala nyo rin naman ako na mahal ko ang Pilipinas. Pinapahirapan lang ako ng mga Pilipino na mahalin ang Pilipinas kasi sa mga katarantaduhan na ginagawa nila. So, ako ay nag-effort na nahanapin tong babaeng ito at tignan ng ibang videos na siya ay kasama kasi sigurado kung isang series yon ng mga many people from many countries series, maraming siyang ibang siguro, hopefully hindi, na alam mo na, sinablayan. Okay, so, panoorin natin. Please, parang awa mo na. Buwan ng wika pa naman. Diba? Sobrang sakto ang mga bagay-bagay. On how to sing happy birthday. Okay, sana wag siya dito. Pilipinas na habol ko. Happy birthday to you. Masakit ang ulo ko. Masakit. Kung may watawat man sa loob ng puso ko, nakatusok na dito yun, no? Sumisirit yung dugo dun sa pulang part ng watawat. Bakit siya pinili? Fine, okay lang. Mali lang talaga yung sinabi niya. Okay, isa na. Nakakaisa ka na. Nakaka 2 out of 0 ka na sa akin na ate ha. Una yung sa 1 to 10 ha. Hindi ko na panoorin yun. Kasi naiinis na naman ako. Okay, okay naman. Say cheers. So, alam na natin yan. Tagay ha. Tagay. Pag ito, mali. Hindi ko na lang. Skip na tayo sa kanya. Hanapin ko lang siya sa... Please, ate, tama na. Cheers. There's actually no cheers in the Philippines. But, since it's Americanized, cheers! Everything around us that we call life was made up by people that are no smarter than you. Namatay ang mga bayani natin para dito, no? Since it's Americanized, cheers! Nakakapatay ako ng pusa dito. Buti wala akong alagang kahit anong hayop dito kasi hayop! Punyet. General Luna, please, pakisabihan naman si ate. English mo sa bayan ko, punyeta! Maraming salamat, General Luna. Okay, 3-0 ka na sa akin, ate, ha? 3-0 ka na, ha? Nanggigil na. Every time na ganito yung sasabihin niya, may isang bayani ng Pilipinas na nakakalimutan. Na National Heroes Day pa naman this month. Woo! Tunay kang bayani. Okay. Ngayon naman, most popular stereotypes and cliches. Yun, please. Saka leche. Mahal pa rin kita bilang kababae, pero please, para awa mo na. They think we're cunning. People think I'm a nurse. I'm like, okay. I think People think you're American. Well, yeah, meron nga stereotype ng nurse kasi, di ba, baby boomer time, gusto na lahat naka-nurse, lahat nurse, kasi yun yung boom eh. Wala akong pakialam sa mga pangarap mo sa buhay, Pedro. Mag-nurse ka. Itaguyod mo itong pamilya to kasi tinatamad na ang pamilya mo. Hirap na hirap na kami magtaguyod ng 10 anak ha. Ikaw di mo, sila nung panahon nila, madali lang mga anak. Ire parang parang factory ng Dunkin Donuts eh. Di ba na pagkamalang Amerikano, ate? Kasi, ang dami mo nang naitutulong sa Pilipinas na sobrang proud kami sa representative namin. Maraming salamat. 4-0 ka na, ate ha. Hindi ka pa nakakaisa. Balagtas will not be proud. Okay, ngayon naman, they will try tongue twisters. Ayoko na siyang hanapin. Pwede bang wag na? Okay. Yung Japan lang kasi mahal ko sila. So, yung pinakamamahal kong bansa ang Pilipinas. Kung magtago sa akin, hahanapin kita. Hahanapin ko yung lahi mo. Picked. If Peter Piper picked peppers, where's the peck of pickled peppers Peck is Peter always Piper there. picked? There's really no tongue twister. Putang! Bakit pa ako nagpagupit kung maagnasan din yung boko? Ano ba, China? Una yung tubig namin. Ngayon, pati mga mismong tao na namin ang kinukuha nyo. 37 puting putang. Ano ba? 7 puting putang. Amerikanico ni Monaco, makina ni Minica ni Monica ni Marabre. Amerikanico ni Monaco, Minica na makina ni Monica. Ang dami-dami. Ano lang, hindi pa ako nag-search ha.
Sa utak ko lang yun, ha. O, type ko, Philippine Tang Twister. Besides yung momol. Hindi yan momol. Okay, isa. Palakang kabkab kumakalabukab palamang kumakalabukab na naman. Napakadali. Ito, favorite ko na, nakakapagpabagabang. Hindi yan mahirap. Nakakapagpabagabang. Balibaging kitang ate. Babalibaging kita ate. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Sinusi ni Susan ang sisidla ng sisiw. Anong sisiw ang gusto ni Susan? Dito ko lang nilalabas yung stress ko eh. Ano pa? Pitong puting kakaba. Pasko paksiw. Nakakapagpapagabag kapag kinakabag ka. Yes. Ang kwarta ko o sa kwarto 4. Boom, easy. Napakahirap ba yan, ha? Makati sa Makati, may pari sa apari, nahihilo sa ilil at may bagyo sa bagyo. Ang pito kapito-pito ni Pito sa pato. Kakakalan lang sa kangkungan sa may kakakawian si Ken habang kumakain ng kakaibang kakanin kahapon. Ay, ate, ano ba? Bakit ganito mo pinapakita ang Pilipinas sa parang wala tayo kahit anong shred ng kultura? Parang lumabas na tayo sa pet ng Amerika or sa tagiliran ng China. Ano ba? 5-0 ka na, ha? Ito naman, say hello and goodbye. Paalam, kamusta? Siguro ganon, ewan ko. Magandang umaga. I don't know, basta kamusta. Kamusta, paalam, ha? Please. Sayonara. Arrivederci. Oh my God. Ayoko na masaktan yung puso ko. Hi! Hello! Hello! Hello mga kababayan! Hello mga katipunero, sabi ni Rizal. Hello Bonifacio, sabi ni Emilio. Hello, sabi ni General Luna sa mga Kastila na pumapatay sa ating mga lahi. Hello! Mga Amerikano. Hello. 6-0 ka na. 6-0 ka na! Kahit isa lang matama mo, ate, masaya na ako. Alam mo yun, mapagbigay naman ako eh. Ito naman, kailangan na sabihin yung slogan ng kanilang bansa. It's better in the Bahamas. Oo, subukan. More fun in the Philippines. Wow, very good na tama mo kasi naka-English. Well, it's more fun talaga in the Philippines. Kaya wala ka sa Pilipinas eh. Hindi ko sa ibang bansa ka ata ngayon eh. So fun! Ito naman, kailangan lang imitate ng isang Amerikano. Kasi alam mo naman, Since it's Americanized, cheers! Everyone is just so cheerful. It's like, how are you? Great! Ito na nag-i-English siya, nararamdaman ko si Rizal sa kanyang burol. I mean, parang, bakit ako nagpabaril sa likod? Ba't ako nagpabaril? Sana nagpabaril ako sa mukha? Pero feeling ko yung naiisip niya. Kailangan nila magbilang ng pera sa bansa nila. Okay? 20. 1, 2, 3, 4, 5. Good alam! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133,
po. Wala ba ako ditong ano? Na ba kung pwede isaksak sa ulo ko? Bakit? Okay, last. Ngayon naman, kailangan nilang kantahin ang national anthem yun. Siguro naman, meron na tayong makukuhang point kay ate, kay Miss Philippines. Siguro lang naman. Amodista or swashuaptrin deba. Lupa ng araw Yes! na walhatit pagsinta. Drop that, yeah! Langit sa piling mo. Dun. Yan. Pati na ulit tayo, ate. Maraming salamat. Minatama ka din. Hindi si ate ang pinakamaganda representative na nakuha nyo. Sorry na lang na mahirap makahanap na representative kung nasan man kayong vicinity ng mundo. Siguro nung hinahanap nila to, nandun sila sa mga conventions or mga groups. Hindi siya ang best representative ng Philippines. Yan lang yung masasabi ko. Wala ako anything kay ate. Sana man lang kung hindi ka na masyadong submerged sa kultura natin. Siyempre, nagtatrabaho sa ibang bansa. Kailangan mong kumita na mas malaki. Naiintindihan ko naman mahirap ang buhay sa Pilipinas. Sana naman, for the sake of the content, nag-freshen up ka na onti, nag-search ka lang ng onting about sa Pilipinas ulit, like mga basics, paano magbila. Siguro binibigyan kayo ng script yung channel na bago in-start eh. Feeling ko naman kasi medyo malaki naman na sila na kaya nilang magbigay ng mga ganong precautionary measures, diba? Well, ganun talaga ang buhay, hindi natin makuha lahat para yung mga parang US Philippine Sea sa China.
Mahal pa rin kita kasi kababayan kita kahit gaano mo ako sinasaktan, Ate Miss Philippines. Mahal pa rin kita. Kung meron man kaya i-represent ang Pilipino sa isang kapwa niyang Pilipina, ay yun ay mapagmahal tayo sa ibang tao. Yun lang kailangan natin. Isang puso. Maraming salamat sa mga nanonood. Please, ngayong buwan na wika, mahalin nyo ang kultura nyo, mahalin nyo kung ano ang meron kayo, mahalin nyo ang mga bayaning namatay para sa Pilipinas, para sa kalayaan nyo, para makagawa tayo ng mga ganito, para mapagsalita ako sa YouTube, para makanood ka sa YouTube, para naman yung mga ikinamatay nila ay hindi napunta sa wala, okay? Huwag na natin sabayan si ate, gumawa kayo ng sarili nyong daan papunta sa na iniisip nyo na para sa Pilipinas. Yun lang. So, don't forget to like, share to your balagtas friends, mga kapwa Buwan na Wika friends nyo. Huwag nyo kalimutan pindutin yung utong bell, yung bell right here. Huwag nyo kalimutan pindutin niya para hindi kayo tanong sa akin kailan ang next upload. Siyempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Subscribe sa baba. At sa susunod ulit, paalam galing kay Ginoong Paulo.